Palyado siya, hirap andarin. Tapos pag imiminor mo, bigla namamatay. So ngayon, Yo, uwi ko din eh. Hinay ko. Hinay yung TV ko. Hinay yung TV ka. Pagbugay niya. Engine stalling, palyado. Ito ang tamo. Kumakadin ko. Gawas ko na daan. Ito ngayon. Tab truth. So ito, may short na siya. Tinest ko na to sa spark plug tester. So ngayon, the moment of truth. Palyado siya, hirap andarin. Tapos pag imiminor mo, bigla namamatay. So ngayon, bukan natin. Sabi yung bukas. Ayan. Stable na yung minum. Ayan. Kanina hindi yan nakukuha. Namamatay agad.